So yan guys, for today's video guys is magkakatay tayo ng palaka. So guys, pangumagahan namin. Bali nahuli ko to kagabi guys doon sa ilog. Hindi dito sa bukid, sa tabing ilog ko nakuha to guys. Kaya ang lalaki siya guys. Kakatayin natin guys, tayo luluto natin. Tapos kailangan natin ng abo guys. Kuha na lang ko dito sa bukid. Guys, kumuha ako ng abo para madaling tanggalin yung kanya, yung balat. Lumalis na na. Papa, dalan-dalan na yun. Tignan mo, huwag kang iyak ha. Lagay guys, lagay. Tignan mo, iyak. Kailangan natin ng pag-ayos ng abo para madaling hawakan yung balat. Balik ka, Papa, ikaw? Ikaw? Wag na ka, wag muna ha. Wag muna ha. Inis ka ka lang? Yeah. Ay, wow, Wag mong hawakan yan bata, wag mong hawakan. tayo. Katay natin, katay. Katay kami guys. Patay ka sa Linis na. Oh, inis na. linis kami. Bahala ka. Bali, 4 lang na piraso guys yung nakuha ko kagabi. Kaso lang ang lalaki. May Luto kami, ulam. ano kami ulam. Luto na kami ulam. Luto po kami, ulam. Papa, Pangalawa guys, pangalawa. Papa, Ito sobrang laki. Papa, Hindi magkakasya sa buto. Papa, may piki ah. Papa, yun. Hindi na ka. Yun. Ang laki guys. Ang laki ay lumabas. Sigurong laki. Malaki. Ito na siguro guys yung pinakamalaking palaka na nakuha ko. Papa, yun. Tawag mo dito. Papa, tawag mo yun. Pakita natin doon sa camera. Papa, tawag mo yun. Umalis ka dyan, umalis ka dyan. Hindi tayo makita nun. Nagkakatay tayo. Ah! Diyan
Sandali nga, umalis ka dyan, umalis dyan, umalis, umalis. Huwag mo asin na. Okay, huwag ka ng asin. So yun guys, nalinisan ko na lahat. Bali, 4 na malalaki guys. Iwain natin guys. Guys, lamasin natin sa asin guys para kuan matanggal yung lansa niya. Na tayo ng rekado guys. So yan guys, mag-iwa tayo ng muna ng pan ng rekado, luya, sibuyas, saka bawang. Mas maraming regalo sana guys, mas masarap.
bawang guys. Sibuyas guys. Yan guys, lagay na natin. Toyo. Tapos suka. Tapos paminta. Maraming paminta. Tapos seasoning. Magic sarap. Yan guys, malapit na maluto. Patuyuan na lang natin to.